Hi guys, it's me Brix and welcome back. So ayan nga guys, sa ating video for today is may dumating na package. So yun yung mga in-order ko online. And sa video for today is mag-haul tayo ng aking mga napamili sa Shopee and sa Lazada. So ayan, dumating siya ngayon and I guess it took 2 weeks para dumating. So ayun, uunahin natin yung package from Lazada na nabili ko. So ito na siya. So, ito guys, ayan. Actually, binuksan ko na siya kasi excited akong tignan ang laman nito. Hindi na ako nakapag-antay na unboxing. Kasi una pang dumating ang package ng Lazada. Kasi una ko itong in-order, syempre. So, ayun. Dumating na siya and binuksan ko na siya. And ito siya guys. So, ayan. Meron siya. Ginunting ko na siya. And ang in-order ko pala dun sa Lazada is contact lens na dalawa. Color gray at saka color blue. Ito yung mga packaging guys. Papakita ko na lang yung packaging. So ayan. Ito yung lalagyan ng contact lens. Ayan. So dito nakalagay yung lens. So ayan. Kasi binuksan ko na siya kasi gusto ko siyang itry. So ito na siya guys. And meron pala itong freebie na lens na case. And ayan. Ito siya. Then, nakalagay na siya dito. And, bumili din ako ng solution. So, ito ang Fresh Look Color Blends Care. So, ayan. Yun lang yung isang package na dumating sa Lazada na aking nabili. And, punta na tayo sa package from Shopee na binili ko. And, bumili din ako ng contact lens doon. And tsaka wig. So ayan, unbox na natin. Ito talaga, hindi ko pa talaga ito nabuksan. Ito, dumating siya today talaga. So ito siya guys. Contact lens at tsaka yung wig. So yun. So ayan. So i-unbox na natin. And naka-bubble wrap. Bongga yung bubble wrap niya guys. Tingnan nyo oh. Secure talaga yung contact lens. So, buksan na natin. So, ayan. Tignan nyo. Oh. Bongga yung bubble wrap guys. Oh. Yung safe talaga yung mga item na bibilhin mo ba. So, ito na siya guys. And, meron siyang freebie ulit na case. Ganon talaga. Ito yung freebie na case at saka yung lens. So, ayan. And ito guys, mai-expire pa itong contact lens sa 2025. So 5 years pa itong magagamit guys. Ayan oh. Ito yung expiration date. Kita nyo ba? 2025 sa March. O diba? Yung iba kasi 1 year. Ito. And sa halagang, nabili ko to sa Shopee and nag-sale siya. So by the way, sorry, meron akong pimples dalawa. Dahil kay crush ata yan. So, char lang, joke. So, ayan. And, ang size na binili na aking contact lens is 14.5mm and malaki-laki siya dito sa aking mata, guys. So, ayan. Pakita ko sa inyo. And, wala siyang grado. Bakit blur? Focus muna natin. Ayun, ayaw niya na mag-focus, guys. So yun guys, share ko lang. And ang color na ito is dark gray, para siyang black, pero gray siya guys. And yung isa is color brown. So ayan, buksan natin, tignan natin ang laman. Sweet. So ito siya guys. Diba, color dark gray siya guys, pero parang sobrang itim. And ang laki niya guys. O diba? Ano lang to, 119 lang to guys, and free shipping. Ayun. Ayan, ito yung dark gray. And guys, ito yung color brown. So ayan, diba? And so yun. So yun ang unang package, another set of contact lens. And ang ating bubuksan ngayon is itong wig na binili ko kasi
yun 'di ba, usong-uso ngayon yung sa TikTok, yung transform, and gusto ko matry mag-wig. And first time ko, 'di ba? So, ayan, buksan na natin. Nakaganito siya, guys. So, ano siya? Itong wig na to is nabili ko for 292 and yun, bumili na lang ako sa Shopee sa online kasi kung bibili ako sa mga mall is nasa 1,000. So, yun. And hindi ito free shipping, guys. Kasi nagamit ko yung voucher sa contact lens. So, ayun. Doon na lang. And, ayan. Buksan na natin. So, ito siya, guys. Ano ito? Okay. So, ito siya, guys. Ito yung wig, guys. Oh, ito yung wig. So, tignan natin. And, meron siyang kasamang yung hairnet para sa wig, diba? So, ayan. So, gagamitin ko din ito kapag meron akong mga makeup videos, ganun. Transform na makeup meron ako. So, gagamitin ko din ito pag meron akong mga transform na makeup videos. So, yun. And ito yung hairnet na kasama. Hindi ko na ito bubuksan, guys. So, dito na tayo sa ano. Hindi ko naman isusuotin to. So, ito ang wig. And tignan natin, guys. Wow, excited ako, guys. Bakit ganito eh? Nakaano siya, guys. Naka-secured talaga siya. O kasi meron siyang net na kasama. So, ayan. Try natin. Ito na siya, guys. Ito na yung wig. So, ayan, ito. Try natin siya. Try natin suotin, guys. Hindi ko man alam paano ito suotin. Hindi ko alam paano to. So, ayan, guys. Ang pangit ko, guys. Oh my gosh. Mama muda. Kasi TikTok, guys, di ba? So, ayan. Sobrang init pala nito, guys, no? Para tayong si Brgy Aguilar. So, ayan. Parang talaga tayong si Brgy Aguilar nito, eh. So, ayan, guys. Parang na akong si Brgy Aguilar. So, ayan lang, guys. Hindi ko alam paano ito gamitin, guys. Igang kayo, guys. At sa tantangan. So, ayan. So, ito yung wig, guys. So, alagaan natin ito. And, so, yun. And, meron siyang mga guys, hair fall. Konti lang naman. So, ayun guys. So, yun lang yung mga napamili ko na haul sa Shopee and Lazada. Contact lens at saka wig, diba? So, ayun. And sobrang sulit naman and satisfied naman ako sa aking mga nabili. So, yun lang ang ating video for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Sa ating video for today. So, ayan. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. And please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So this is Brix Tiguman saying annyeong! Bye!